Hindi ko naman po ng pagkain namin kasi wala po kami bigas. Tapos yung iba, pipili ko ng gamit man ako para may pasukan ng pagkain. Ang mensahe ko po sa DSWD, salamat po kasi malaking bagay na yung konting tulong na ibigay, malaking kaginawa na sa amin po yun. Salamat po.